Yan. Tarin mo yung bago. Yan, o. Yan, ma'am. O, sige. Sige, ma'am. Open mo na, ma'am. Check. Meron pa isa, meron pa. Oh, sige, ma'am. Ako yun. Kukuhanin ko ang Facebook mo kasi magpo-post ako sa Facebook ko. Ay, ma'am, hindi, ma'am. Hindi po. Sige na. Basta ang gawin mo, ma'am, kung saan ka talaga pumunta. Doon, yun ang anuin mo. Ano pa? Yes, ma'am. Ang dami palang pera, ma'am. Oh, yeah. Yes, ma'am. Okay lang. Basta, ma'am, yan. Kahit pa yan, ma'am, ay, ano ko, hindi yan karma yan sa tao. Correct. Ito yung 8 lahat. Tapos Oh, plus 5. yeah. Tapos, basta madami pa to. Mayroon pa kaming lisensya dito. Opo. Yes, ma'am. Yan. Talagang check mo rin, Alice, ma'am, ha? Talagang ako hindi ko Wala ginalaw po, yan. wala, Alam wala, ni wala Lord akong yan. masabi. Yeah. Thank you so much, Oh, ma'am, sige. ate. Okay, Isa po ma'am. kayong- alam niyo po kung sa iba ito. Yeah. Alin. Ma'am, pero ma'am, ano ko lang doon, kinakabahan ako, syempre, halimbawa, hindi ko to binuksan. Halimbawa lang. Tapos may nagsahan. Ay, tapos, meron dito kayong dalawa, ma'am. Pero, swerte mo, ma'am, kasi binuksan ko siya. Tapos, ma'am, ay, may bag. Pero nakatingin talaga ako. Pero iniwan ko siya, tinentertain ko sila. Pero po, Iniwan mo lang dun yung bahay. opo, hindi ko talaga ginagalaw. Ilang Pero nagsukat? nakabukas. Wala, swerte mo talaga, ma'am. Pero sabi ko, nakaganyan siya. Siyempre, ako mauuna dito, dadaling ko, kukunin ko si Alam bag. niyo, Tatago tinakbo ko sabi talaga. ko, mayroong susunod sa akin na magsukat. Tapos po, hindi ninyo natingnan. Oo, Dala ang yun, aking bag. hindi ma'am, yun talaga ang ating lalo na pag lalaki siya, hindi natin Hindi alam. natin masasabi. Ang mga babae, may At saka, mga, hindi mo masasabi kahit may CCTV Oo. ka, ay malay mo kung paglabas. hindi ma'am, may ang bag. CCTV ko kasi ma'am, hindi walang CCTV dito, walang nakikita. Dito lang. Yan lang, dito, bawal kasi sa fitting room ang CCTV ma'am, baka ako'y mademanda. Doon talaga ako pupunta pa. Nandun talaga yun. Basta hindi lang ako walang sinundan. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Madami ha. Oo ma'am, walang Ako'y problema. bibili talaga dini sa inyo. Diyos ko, itong bago magkatapusan. Lagi Hindi, ko ma'am. kayong dadaanan dito. Walang problema, basta po may magustuhan ka, bumili ka. Pag wala tayong magagawa. Sabi ko nga, naglalakad kami ng mister ko. Sabi ko, gusto ko siya mag-entertain pa. As in, talagang, siya ang nag-offer sa akin. Ang kakasya sa akin. Sabi Oo, niya. kasi ma'am, kaya nandito ako, nagpapakahirap para sa Bumili customer ako eh. dito po dati, pero ibang bantay. Oh, sa mga tindera po siguro. Siguro. Bye-bye, ma'am. Uy, tita, thank you po. po, ah. Sige, ma'am. Thank you so much po. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Blessing ito. Ito lang kasi ma'am, malaking bagay na pag halimbawa, pinakita ko sa mga kamag-anak ko. At least, di ba, trust sila. Yun lang. Yun lang ang habol ko. Yes, ma'am. Bye-bye, ma'am. Take good care, ma'am.